you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in the business. What's up mga kaiwan? Sa araw na to, magbubukas tayo ng motor. Itong motor na bubuksan natin, pagmamayari ito ni Pops Roel Cañada. Ang motor na ito ay Honda CB110. Ang problema naman niya, maingay yung sa bandang head niya. Parang yung timing chain. Ang sabi? Timing chain niya parang pumapalag na. Kaya titingnan natin kung ano yung problema niya. Kung sira na ba yung timing chain o roller guide, ganon. Or yung tensioner niya. Kailangan natin siya i-check. At saka mamaya paparinig ko rin sa inyo at ipapakita yung problema niya at saka yung ingay niya. O, paano mga kaiwan? Iwan ko muna kayo. A few inches later.
ibabaklas na namin yung taas. I-check natin yung ating timing chain. Bagat na yun sa labas. Bago ka. Ganyan na yung itsura ng ating motor. Nga pala pa si Pops Jomar Marwan pala yan yung gumagawa ng ating motor. Tinutulungan niya tayo. Dito namin binaklas yung motor natin sa bahay niya kasi marami siyang gamit dito. Tsaka dito safe kasi may gate. Paps, hi ka muna, Paps. Hi. Pop, ya, okay na, Paps. Flat. Okay. May pin yan, Paps. Ayan. Dowel. Paalala mo, Pops. Sige, Paps. Sa baba naman, Paps. Okay na, So ayan, yun po yung mga coil natin, yung coil ng CB110 natin, Honda CB110 ignition coil. So yan po, yun po yung itsura ng ating Honda CB110 coil. And then ito po yung nasa loob nya. So ayan, hindi pa pala tayo naka Pops, kulang. So ano yan, yung mga 17 siguro yan, no? Mayroon ka dyan, ba? Yung sakit mo. Wala yun, Pops. Ha? Meron ako dyan, open. Open. Oo. So yun guys, update na lang namin kayo mamaya ni Pops Jomar kung anong mangyayari kasi babaklasin pa namin yan. Oh. So mamaya guys, update namin kayo pag nabaklas na namin yan. So natanggal na namin itong tornilyo dito. Tanggal na. So mabubunot na to. And then niluwagan na rin namin itong dalawang tornilyo dyan. So pag binaklas mo, makikita mo na yung ating tensioner with roller, tsaka yung roller nya rin na isa dito, yung roller guide nya. Tapos may isa pang roller guide yan dyan sa loob. So ayun guys, ito, ayan, kung mapapansin nyo, broken na rin, mga ano na rin, nag-brittle na siya, and then durog na. So kaya babaklasin namin to, pati kadena, baklas, mga tensioner, para i-check. Then bibilhan na natin ng panibago yan. Okay, Pops, babaklasin ng ating tropang masigasig.
Nga pala guys, tinuno na namin kanina yan, tinutok na namin yan sa timing niya. Then ginawa namin, in-neutral na namin yung gearings, yung transmission, naka-neutral na yan para hindi na magalaw yung timing niya. So ngayon binabaklas ni Pops Jomar yung isang roller guide doon sa gitna ng timing chain. Kasi kanina durog na yun. So ngayon malalaman na natin pag lumabas yan kung gaano nakalala yung pagkadurog niya. So ayun guys, pakita natin Paps yung nadurog. Ito, Ay, malalim na siya. malalim na. Kumbaga yun, may mga nadurog siya sa May mga part na yun nadurog na sa siya. gilid. Ayun, may mga konting basag na siya guys sa gilid yung roller guide niya, and then malalim na yung Malalim na yun. dinadaanan ng timing chain. So yun, kailangan na rin talaga natin magpalit. Yan. So ayan, nakita natin yung isang problema. Ngayon may isa pa tayong babaklasin natin actually lahat yan para makita natin kung ano-anong mga dapat palitan. So itong motor na to guys, binili namin to August 10, 2012. So ngayon lang namin to binuksan. Actually talagang ngayong taon lang siya binuksan. Ay ngayong 2020. Yan. So 8 years na siya guys. Walang ano, ngayon lang. So ito na yung mga kanya, no, focus natin. So ayan, so durog na rin talaga. Ayan, ang dami ng tama. Ayan, marami na tama. So palitan na siya. So malamang yung isa palitan na lang din siguro yun, no, Pops, para Check mo. oo, para sama-sama na. So nakita na natin yung problema ng ating motor. Kaya pala napakaingay ng ating motor pag umaandar. Anong size yan, Pops? So yun guys, babaklasin na lang namin ulit yan. Ay, yung isa yan. Babaklasin namin yan. Ayan. Babaklasin namin yan para ma-check natin lahat. So mamaya update namin kayo kung ano. So yung dalawang yan is kailangan ng palitan, ano. So yun guys, for almost hindi pala almost 8 years na din talaga siya. So sa 8 years niya, ngayon lang siya binuksan. Yan ang sira. So yun. Hello mga kaiwan, ito na. Nakalas na namin yung Honda CB110. Ito na yung naging problema niya. So ayan, nabaklas na natin yung ating timing chain, roller guide, tensioner, and yung sa tensioner spring, yung sa parang pinaka post rod niya, pati yung rubber binaklas na natin kasi yung rubber niya is may tama na, yun, malalim na guys. Ayan, malalim na. And then itong spring is mahina na rin. Ito, nagkaroon na ng kanal yan. So malalim na kumbaga. And then ito guys, ayan, mga crack na yung pinakakuan niya. Ayan, mga crack. As in talagang nabasag na siya guys. Bumigay na yung ating tensioner timing chain guide. So yun. And then itong isa, ganun din. Papalitan na rin din natin to dahil medyo brittle na rin siya. So yun. Ayan guys, lahat ang mga nasira. Dagdag ko nga lang pala guys, papalitan din pala natin yung sa cylinder head gasket ng CB110, yung rubber gasket niya sa head. Papalitan na natin yon kasi crack na. And then yung sa gasket din, sa engine gasket sa bandang gilid, sa bandang kaliwa ng makina natin, order tayo nun ng kasi nakaka-order ako ng tingi-tingin nun para ma-orderan na natin itong mga kailangan nating pyesa. And then yung gasket, yung rubber gasket, and then yung engine gasket. So yun, abangan niyo pala guys yung part 2 nito, no, yung pagdating ng pyesa, and then yung pag-assemble namin ni Pops Jomar. Assemblein na namin pag dumating na yung pyesa. So yun guys,
dito na muna to yung video na to. Puputulin ko na muna yung video na to. Sana may konting kaalaman na itulong itong ating video. Kaya ngayon guys, maraming salamat sa panonood ulit